Ito ma, magkano po itong ano na to? Yung malaki po. Opo. Ayan po is Breve Hermosa po. Magkano? 250 na po yung 250. Mga ano, extremely rare na bigonya. So, kayo na po nagpropan yan? Yes po. Hello ma, magkano po itong blue po ba yung ano na yan? Or na ano lang ng Spray spray? lang po yan. Spray. Magkano po yung ganyan ma'am? 100. 100. Wow! Buhay po yan mga kaprom. Hindi po yan mga plastic. Parang ito yata ang pinaka-the best na cactus ka mga kaprom. Di para siyang ano, dogtail. Dito pala yung mga makikita yung mga nagagandang mga begonias. Magkano po yung begonia na ito? Yung malaki po. Ayan. That Opo. is 350. 350. Yes po. Wow, ang ganda. Murang-mura. Mga kapromdi, punta kayo dito sa Botanical Garden. Napakaraming magagandang begonias na mumura. Ito, murang-mura lang yan. Ito ma, magkano po ito? 550. 550. Depende po ba yung sa laki? Yes po, depende din po sa rareness. Ito po, Yan is 550 din. 550. Then ito ma'am, ang laki nito ah. Yung Heart's Desire sir is 800. 800. Tapos ito po, ang dami naman yung mga rare dito. 500 po yan. 500. So, ayan ka from the bagong renovation yung Botanical Garden. Tapos nandito rin yung mga makikitang mga nagagandahang mga bigonya, yung mga bigonya collector dyan. Dito sa Botanical Garden sa Baguio City. Ayan, makikita nyo dito sa ano, kanilang garden store ang mga rare na bigonya. Sayang, nakuha na yung marami sir bago ka nag-char. Ito, makita din yung ito magkano po ito ma'am? Hutsera po yan sir. Bigonya rin po ba siya? Hutsera Coral Bells po. Hutsera. Pero parang sinasami namin as Sa bigonya. collection sa bigonya. Opo. Then, ito mga magkano po itong maliit na Yun po, 150 po. 150. Parang gusto kong bumili ah. Tika lang, pag-isipan ko po muna kung anong gusto ko dito. So, ito ma'am yung ano, bumili na ako nito. Magkano po itong ganito? Yan po is 250. 250. Parang sa ano rin, sa, anong tawag doon? Sa may strawberry farm, La Yes po. Trinidad. Yes po. So lahat po yung nandito ng mga bigonya, kadalasan nakikita ko ito sa mga extremely rare na ano, pinapakita sa mga videos. Nandito sila ka-Promdi. Matagal na po ba kayo nag-open ng ano dito? Yung mga garden? Kasi dati wala naman dito. Ayan sir. Google siya. Mm-hmm. Yun yung tinatawag nila na ano, parang reflection ng light sa gabi. Opo, magkano po yung ganyan? Ito po is 100 sir. 100. Oh, yun, yung parang nag-blue siya. Saan pa, Kasi nakita opo, ko- saan po kayo kumukuha ng mga lima paninda? Ay, yung iba po sir, propagation po namin. Pinopropan na lang ninyo. Hindi po ba yung mga imported? Mostly is Holland po siya. Holland. Ayan, parang ito, greenish siya. Yun yung blue niya sir. Oo. Kung makikita mo, ayun. Parang Yung reflection ng light sa ano, Oo. yun. Kung makikita mo, hindi. Ang dami nyo pala ate ng ano, mga varieties ng begonia dito. Well, sa ngayon, Sir Kwan,
Nasa 200 pa lang pa kami 200. out of 1,000. Oo, yung sa mga Borneo ba yun? Mas marami yatang maganda yun sa Borneo. Borneo is puro kasi Malaysian? ano po, sir, puro mga native po yun. Opo. Ito ma, magkano po itong ano na to? Yung malaki po. Opo. Ayan po is Breve Hermosa po. Magkano? 250 na po yung 250. Ah, mura. Ito po 1,500 po yan. Opo. Ito maganda rin ito. Magkano po ito? 1,000 po yan. African Violet. Sunset, Peperonia. Oo. Ma'am, ano pong pangalan nito? Ano po? Ito, anong pangalan nito? Ay, red jelly po. Red jelly. jelly peperonia. Pipirumia ba to? Yes po. Ah, pipirumia pala ito. Ito ang Birkins. Then, spider plant. Ganda ng spider plant niya po. Yes ma'am, curly po siya. Curly spider. Ibang klase. Ano, ito ma'am, ano pong klaseng halaman ito? Cactus po ba ito? Yes po, family. Easter crab cactus po. Opo, ang ganda niya. Pang, ano, tapos wala siyang mga tinik, no? Wala po. Parang balahibo lang. Hindi siya harmful na, ano, Hindi naman. cactus. Cactus talaga na protect this. Opo, sobrang dami yung magagandang halaman na mga bigonya. So, fan po kasi ako ng bigonya, ma'am. Ay, yes po. Talagang, ano, kaya lang nakabili na ako ng bigonya kanina. Ay, yes. Galing na ako doon sa, ano, Strawberry po. Trinidad. La Trinidad. Oh, yes po. So, hindi ko alam na dito pala mas maganda pala dito, mas makakapili. Bigonya. So, kayo na po nagpropa niyan. Yes po. Wow. Ito dito naman sa kabilang store at iba't ibang mga halaman yung nakikita dito. Napakaraming halaman dito kapromdi. Iba't ibang klaseng plants yung mga hinahanap nyo. Ma'am, magkano pa ito yung ano? Baligit, parang patig na halaman na wow. Ito po 150. Albo po ba tawag dito? Then meron po kayong bigonya na napakaganda. Ibang klase rin po ito, ma'am. Anong klaseng ano to? May ID siya. Bigonya Congo. May mga
Ito caladium. Yung patig. Army po. Ayun, parang armenian. Magkano po yan? Army Caladium. 150. Yung alocasia albo, magkano? Ganun din sir. 150. So, ayan mga kapromdi. Dito, murang-mura na yung ano dito, mga halaman. Napakarami kong viewers dito sa Baguio, pero sa akin pa rin sila nagtatanong ng mga halaman. Dito lang pala mga kapromdi, dito sa Botanical Garden sa Baguio City, ang mga magagandang halaman at murang-mura. Mga male flowers or hydrangeas, ayan, murang-mura lang dito. So hindi ko na tatanungin, yung bigonia kasi yung pinaka gusto ko. At kung gusto nyo rin naman pumunta dito kapromdi, mga nasa 150 na lang, hindi na siya libo. But meron akong natanong na medyo mahal pa yung philodendron na pink. Yung philodendron na orange, medyo mahal pa. But yung ibang karamihan sa mga bigonia dito, yung mga karamihan sa mga halaman, murang-mura na. Hello ma'am, magkano po itong blue po ba yung ano na yan? Or na ano lang ng spray? lang po yan. Spray. Magkano po yung ganyan ma'am? 100. 100. Wow! Sayang, dapat pala dito ako bumili kanina. Kung saan ako pumunta. Ayan kapromdi. Opo, dito sa Botanical Garden, ang mga halaman dito ay murang-mura na. Botanical Garden dito sa Baguio City. Grabe mo, ang ganda pala ng mga tinda dito. Anong halaman po ito, ma'am? Dusty Miller po. Ano po? Dusty Miller. Dusty Miller. So, magkano po yung ganyan, ma'am? 250. Nakapatong. Hindi na po patihan. Ano po ba yan? Yung pwede siyang paulanan? Pwede po ba sa init? Or pang indoor lang po sa indoor plant? Kung sa Maynila na mainit, kung dito sa amin, okay lang na Opo, nasa labas. Sa Manila, dapat talaga nasa loob ng bahay. Opo. Ang daming gandang mga halaman dito, ma'am. Sa Maynila, kailangan din paarawan minsan. Opo. So yung pinakaano dito kapromde, yung mga mga bigonia na magaganda na nakikita natin sa diyan sa atin sa Manila, Metro Manila at sa iba't ibang probinsya na sobrang mahal. Dito ay lang, may mabibili ka na 50 pesos, 100 pesos, 150 pesos at 250 pesos. Depende sa laki kapromde. But mahalaga, mayroon tayong mga rare na halaman, yung mga nakikita natin na hindi natin afford na bilhin, ay dito afford dito sa Botanical Garden sa Baguio City. Hi ma'am, magkano po sa aglo ma'am? Alin po ang 300 dito? Yung kulay pula? Then, lahat po yung 300 ang bawat isa. Yes po, ito lang po yung Mura. Mas mahal po ito. 400. 400. Bakit po naging mas mahal po yun ma'am? Makapal na po. Mas malaki. Ayun. Mayroon pong dito. Ano po yung Calathea peacock, magkano po ito? Peacock po ba? Peacock po ba tawag dito? Magkano po? 350? 250? Ayan mga kapromdi, sa inyo sigurado nasa pa siya. Depende sa laki, baka abutin pa ng mga 600 or 500, mga ganun. So dito kapromdi, sobrang mura na ng mga halaman. Ay nakikita nyo dito. Ang gaganda at very affordable. Philodendron, Calathea peacock. Hi ma'am, magandang hapon po. Yes po, hello sir. Ma'am, matagal na po ba yung halaman tindahan dito? Bago lang sir. Bago. Opening lang po ito ng March 6. March 6. So marami na po bang pupunta dito sa garden? Ay yes naman po, marami po. Kumusta po yung bintahan ma'am? Sa awa ng Diyos nakakaraos. Okay na po. So napapansin ko ma'am, napakaraming mga bigonia na mga mura lang. Yung mga imported na bigonia ay nakikita dito. Yes sir, kasi medyo na yung presyo
Ano po, Ayun ma'am? naman po, parami na po. Opo, kayo na lang po ba yung nagpo-propa niyan? Yes, Kayo na po. mismo? Yung iba po pag-gate namin, yung iba naman po mga kapitbahay namin. Opo. Ito ma'am, magkano po ito? 200. 200. Ayun po. So, yung mga ganun yung bigay. May 200, may 150. Depende po sa variety nila at saka kung gaano sila kakapal. Opo, hindi na po kayo nagtitinda online. Feeling po hindi ba na kayo? po ngayon. Ah, dito Kasi nilang, antayin nyo na lang. Ano. bihira na ngayon. Opo. Kasi pwesto na po. Dati po, nag-online po kayo? Yes po. Nagla-live selling din po noon. Opo. Ayan ka from dia, mayroon na akong idea, mayroon na kayong idea kung saan kayo makakabili ng mga murang bigonya, yung mga kolektor ng bigonya diyan. Mura. At marami dito mga pipiram niya na winter melon po ba yun, ma'am? Yes po. Meron. Ah, watermelon, hindi winter melon. Kala ko winter melon, watermelon lang. Magkano po yung pinaka-last niyan? 150, 100, depende po. Basta may basta. Thank you, ma'am. Okay, sir. Welcome po kayong lahat. Mamasyal po kayo dito sa amin. Opo. Ito nga pala, ma'am, magkano po ito? Ito po. Itong halaman. Ito sa merong sizes po kasi andito sa ganito 150. 150. Oo, ito ganito 350. Okay lang po ba yan sa mainit na lugar? Okay lang po, mas gusto niya sa mainit po yan. Meron po bang mas maliit pa dyan para makabili ako? Sa 150 malaki na po ito. Opo, 150. Pink ang bulaklak. Ayan sir, pag malaki. Opo. Ang gusto ko po, ma'am, yung dahon kasi Oo, maganda. okay na yung kahit walang bulaklak, hindi ako mahilig kasi sa bulaklak. Pero maganda rin pa siya pag na bulaklak. Ano bulaklak po, maganda na po. 150. French bush. Ito, 150 po ito. 150 po yan. Dito po sa ganito size 350. Pag ano po, ma'am, pag halimbawa nabili ko na, pwede ko ba bang i-pro pa yung, Cuttings lang po, yung stemless. opo. Yung pag ano niya, yung kakat yung dulong-dulo na. Kahit alin dyan, basta ito ganito pwede siyang tutubo. Opo. So, bigyan mo po ako, ma'am, ng isa, ma'am. Ano po? Yung 150 lang. Hindi po ito po, malak-malak. Ayan, okay na po yan siguro. 150. Ayun pala si Ate Doris. Ano po lang yun? So, ayan po ate, isang, ano pong pangalan nito ate? Loro po. Loro. French bush. French wash. Ayan. Sabi po, oh. Meron akong halaman. Ano po yun ate Doris? Ano? Calathea peacock. Yan, kalataya. Bakit ito yung sa amin? Di ba peacock din yun? Iba po yung peacock din po. Ang ibang klase lang yun. Parang malilito. Ito lumalaki siya. Opo. Opo. 350 raw po yung... Ate, magkano yung Calathea peacock? 350 po yung maliit, sir. 150 daw po yung ano, kaladium lang po yun natin Doris. Oo nga. Ang ganda nito, hindi na kayo kaniin. Opo. So, ayan ka from napakaganda ng tindahan dito sa Botanical Garden. Ang mumura ng mga halaman, bagong-bagong bukas lang sila, nung March lang daw sila nagbukas. At syempre hanggang ngayon, hindi pa masyadong alam ng mga tao kung sino lang pupunta dito sa Botanical. Yun lang makakaalam. So, ang daming mga rare na halaman dito na pwede nyong bilhin at murang-mura lang. Magkano po itong malaking begonia? 150. Ayan ka from the 150, napaka-lush. Yung mga rare na gusto natin nandito lahat. Mostly may makakabili ka na yung depende sa laki, meron 50 pesos, meron na 100 pesos, 150 to 200 or 250. Ayan yung ganun lang mga presyo ng mga halaman dito. Pwede nyong pakiawin, pwede nyong itinda. Siguro pagbibigyan pa kayo ng discount kung sobrang daming bibilhin nyo. Pinakamura 3 po, 100 Cactus. Dito sa laban mo, ito doon, pang kabayaran ka niya na, Wala pong 300, 3 for 100 na bigonya. wala. Ang putik lang.
Bukas po? Hindi ko po alam. So ayan ka from the makakapili na kayo ng gusto nyong halaman dito, makakabili kayo ng pinakamurang halaman kung gusto nyo. 3 for 100 yung cactus pa, ganun pa rin yung presyo ng cactus 3 for 100. But yung ang napansin ko kapag yung yung philodendron, ganun pa rin yung presyo. Medyo mahal pa rin yung mga philodendron dito, katulad nito yung Thai constellation na philodendron, mahal pa rin yan sigurado. Then yung mga bonsai, dati 50 pesos lang yung binibenta niyan dito. Ngayon hindi ko na alam kung magkano. Siyempre hindi pa rin nawawala yung mga anong tawag dito? Mayana, nakalimutan ko na yung favorite plants na mayana. Then ito, magkano kaya ito? Mga panghanging. Dito yung bellflowers or hydrangeas, may mga cactus. Roses. Magandang pag na to, iba't ibang kulay na rose. Hi sir, kumusta? Kumusta po bidahan ng halaman? First time sealer. Ano tong tawag dito sa halaman? Magkano po yung yan? Alocasia? Hindi mo alam. Ito yung magkano na po yung ganyan? Kasi dati medyo mahal siya. Ngayon, hindi ko lang alam magkano yung presyo niyan. 550. Ito po yung alocasia na 550 daw po. Hindi ko po yan, Yung philodendron na kulay orange po yung daan, magkano po? 2K? Ayun. Yun pala, yung kapramdi, yung mga hindi masyadong nagbabago yung presyo, yung philodendron. But bumaba na siya, hindi katulad dati na mga 3,000 pataas. Ngayon, mayroon ng mas mababa na. Hindi, dito lang sa Botanical Garden, Baguio City. Ma'am, anong plant po ito? Anong klaseng halaman po ito? Talagang mahina po yung Okay lang. Nagbebenta po tayo ng brain crack. Saan po yung daan dito papunta dito? Meron po. Ayun. Ang dami yung halaman. Talaga. Ate, magkano yung mga cactus nyo? Diyan sa brain cactus is 50 po. Brain cactus. Mautak yan, sir. Ang gaganda naman. Ay, yung mga nasa paso nyo, magkano na yung ganyan? Ito po. Oo. Retail price lang po. 280 po. 280. Pwede na. Ang gaganda. Tapos yung parang corals pa yung... Maganda yung nagtitinda. Hindi po, mas maganda pa rin po yung... sa waiting. Mas maganda pa rin po yung halaman ko. Tsaka Maganda yung nagtitinda. Kuha mo na lang.
Dito naman kaprom nasa ibang ano naman tayo, ibang level naman ito dahil mga cactus yung nandito. So mayroon silang tent kasi alam ko bawal tong mabasa. Hindi naman bawal mabasa, but hindi siya pwedeng mababad sa tubig kasi nabubulok yung puno niya. So dito kaprom iba't ibang yung cactus na nabibili. Kaya lang wala mga prices, kailangan pang assistant para malaman yung mga prices. Dito mga yung mga ano nabibili sa natin online na sobrang ang lalaki, mga I think galing ito ng Thailand or China. Mga flowering cactus, nasa paso siya. Walang mga presyo. Walang mga price. Dito po kayo ate? Ay hindi. Bisita kayo. Ayun, lahat na yatang varieties ng cactus nandito na makikita sa Botanical Garden sa Baguio City. Buhay po yan mga kaprom, hindi po yan mga plastic. Wow, grabe, ang daming gaganda talaga. Maganda dito kaprom di kasi lahat na yatang varieties makikita dito, even yung parang siguro family to ng cactus kasi bakit nilagay nila dito, but kamukha niya ng parang baby backbones, but siguro cactus din siya. Bawal maulanan, bawal mabasa. Ayan, panghangin cactus. Cactus pa talaga ito. 100 of varieties of cactus nandito. Sobrang ganda at makikita mo lahat dito. Ganda ng pagkaano nito. Perfect yung pagkalaki nila. Puro pareho sila. Parang ito yata ang pinaka-the best na cactus ko mga kaprom. Di para siyang dogtail. Kano kaya ito? Ibang cactus ko kaprom, di napakaganda niyan tingnan. Wala kasi mga presyo, wala rin mga ID.
maganda ito. Parang agave ang dating niya pero bonsai siya.